So welcome back to my YouTube channel mga katropa. Ngayon meron akong i-share sa inyo mga katropa. Basic lang to mga katropa, about sa ating brake sound. So syempre bago yung lahat, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel, lalong lalo ng mga subscriber, YouTuber, viewers, sa mga group admin, kay parang Janjan, kay parang Louie, yan, kay Sir Peter Tak, shout out sa inyo sir, tsaka at sa mga ibang group admin, shout out sa inyo mga katropa, at sa inyo mga member, maraming salamat. Sa mga nagko-comment sa akin comment section at nagla-like, subscribe, yan, shout out sa inyo mga katropa, maraming salamat. So yun nga mga katropa, yung issue natin ay maingay siya when braking. Meron siyang tack or tick sound, sabi ni customer. So 40,000 km, so magpapalit din tayo ng brake fluid. So every 2 years or 40,000 kilometers nagpapalit kayo ng brake fluid. Depende sa kulay ng brake fluid nyo mga katropa. Umiitim yung ating brake fluid mga katropa. Bakit umiitim? Sa sobrang init ba o ano? So umiitim yung ating brake fluid dahil sa humidity mga katropa. Kaya umiitim yan yung fluid natin mga katropa. So yun yung isang dahilan kaya umiitim. Kaya dapat natin palitan para ma-maintain natin na fresh yung fluid natin, para hindi masira yung mga rubber seal natin sa ating mga caliper or cylinder, wheel cylinder or brake master cylinder pa. So yun nga mga katropa, i-share ko sa inyo yung kung paano procedure yung gagawin natin. Basic na basic lang mga katropa, pwede nyong gawin kahit na sa anong sasakyan mga katropa. So let's go. Welcome to my channel. So ito yung ating brake mga katropa. Pag nagbe-brake si customer, meron siya nariring na tack sound, brake tack. So ngayon bibigyan natin ng basic procedure para ma-eliminate yung ating sound. So bagong ano pa lang to, bago pa mga katropa. So sa unit Mazda, Toyota, pwede nyo gawin mga katropa. So tanggalin natin yung caliper. Tanggalin natin yung caliper. Tanggalin natin yung brake. Kapal pa mga katropa. Kung mapansin nyo, may kain ng ano, piston. Nalilinisin nyo yung backplate na ito mga katropa, yung mga ano niya guide, lilinisin nyo yan. Saka ito lilinisin natin. So ito yung pinaka-sumusupport sa disc yan, yung plate na yan, ay sa pads yan. Linisin natin yan. Linisin natin yan. Meron tayong sticker para sa ating gagamiting procedure. So yan yung part number niya, L2Y7-43782. So 3M sticker. Meron din tayong grease para sa kanya mga katropa, yan LY733247. Yan. So yung grease na yun, para dito yan sa ating pin. Para dito sa pin yan. Lagyan natin ng grease.
Dapat walang clearance dito mga katropa. Ibang klase tong grease na to. So lalagyan din natin ng grease dito sa inupan ng pinaka dito mga katropa. So pwede nyo i-DIY ito mga katropa, lalo na sa mga owner ng car dyan. Basic na basic lang. Yung sticker naman natin mga katropa, gagamitin natin yan sa brake pad. Halimbawa ito mga katropa, di ba dito yung caliper yan, mapapansin nyo, dito nakaupo yung caliper dito. Lalagyan natin ng sticker. Tapos ipipress natin ng konti mga katropa para pagpasok natin dito hindi masira yung sticker natin. Papasok mo natin itong panglikod. So kaya natin pinrest para hindi makayod yung sticker na nilagay natin mga katropa. So yun, ganun lang mga katropa yung gagawin natin pag sa brake pad. Pwede kahit anong unit mga katropa basta meron kayong sticker ng 3M na manipis. Manipis lang pwede nyo lagyan. Kasi pag nagbe-brake tayo, minsan ito mahina na yung pinaka-clip niyan. So nagmo-moving yung ano, tumutunog tok tok. Siyempre pipigilan niya to. Bumoving yung pad, yung brake pad natin. So, tested na yan mga katropa. Pagdating naman sa brake shoe mga katropa, di ba brake shoe nakaganyan. So, saka nakaganyan yung brake shoe. So, dito sa likod, sa may backplate mga katropa, yung inuupuan ng brake shoe, merong inuupuan niya, kung di ako nagkakamali, 3. 1, halimbawa, ito brake shoe, 1, 2, 3. Doon naman, pwede niyo siyang lagyan ng grease. Lagyan niyo siya ng grease dun mga katropa, dun sa inuupuan niya, dun sa pinaka-counter ito. Dun lang naman nag-squeaking yung sa brake shoe, lalong-lalo na pag nagbe-brake or handbrake, sa mga brake shoe type sa likod mga katropa. Yan. So yun, ganun nga yung gagawin yung mga katropa. Tapos sa kabila, yung procedure ganun din mga katropa. So yun mga katropa, ganun lang ka-basic yung eliminate natin yung sound sa brake sa harap. Depende na rin kasi merong nagkakaroon ng sounds if yung brake pads is OEM kasi matigas yung brake pads. Mas marami yung metal, yung halo ng metal sa brake pads kaysa sa asbestos mga katropa, or matigas yung pagkakagawa ng ano, kaya umiingay din yung brake pads natin minsan.
Pagka ganun yung kinabit ng mga katropa, yung brake pad, ay yung rotor disc, magkakaroon ng line. Maraming masisira. Rotor disc, kakainin nyo mga katropa. So, yun nga, siyempre, kung nasa budget din naman, mas maganda na yung original brake pads yung gagamitin natin. So, ganun lang naman yung pag-eliminate ng sound sa brake, madali lang naman mga katropa. Depende rin, pag may nagbe-brake kayo, may tumutunog. Eh kung sira yung lower arm, sira yung suspension parts natin, iingay talaga yan mga katropa. Kaya, before tayo mag-diagnose na kung sa brake ba yung umiingay, check muna natin yung mga suspension parts natin kung okay ba. Pag okay yung suspension parts natin, so pwedeng sa brake nga. Pero normally yung brake, iingay yan. Pagka malaki yung clearance nito, lalo na pagka hindi ka nagbe-brake, dadaan ka na rough road. Pag malaki yung clearance nito, rattle yan mga katropa. Yan, tutunog yan. Dahan-dahan mong apakan yung brake mo habang dumadaan ka sa rough road. Pag nawala yung tunog mga katropa, ibig sabihin, yung caliper pin mo mga katropa. Basta walang problema yung suspension mo mga katropa. Nasa brake lang yung caliper pin lang katapat nun. So gagawin nyo, tatanggalin nyo, lalagyan nyo ng grease. Lubricate nyo lang yan mga katropa. Para pag may grease na siya, siyempre sa loob, magiging fit na siya, hindi na siya aalog-alog. Yan lang pag-diagnose mga katropa. So yun mga katropa, gagawin ko na yung sa kabila. Same lang naman procedure yung gagawin ko, kaya hindi na tayo lilipat sa kabila mga katropa. A few moments later. So ayan yung kanyang brake fluid, medyo maitim-itim na rin mga katropa yung kanyang brake fluid. So every 2 years or 40,000 flashing pag sa Mazda mga katropa. Itim-itim na rin. So sa pag-bleed naman mga katropa, mag-umpisa tayo sa malayo. So ito yung pinakamalayo kasi nasa rear right yung front right yung kanyang brake master. So mag-umpisa tayo dito sa rear left. Sunod natin rear right. Tapos susunod natin front left mga katropa. Sa front left yung kasunod natin. Yan. Front left. After ng front left, front right. Kasi mga katropa, ito yung pinakamalapit sa master yung right. Kumbaga pa Z yung angle ng ating pa ganyan. Pag umpisa ron sa likod, punta sa right, punta sa front, ito yung pinakalas yung right natin. Ayan. So ganun lang ka-basic mga katropa yung procedure natin ma-flashing mga katropa. So clear na yung kanyang fluid mga katropa. So yan. Gamit natin DOT4 brake fluid Singapore SPC. So yun mga katropa, sana nakatulong sa inyo yung mga ginawa nating basic procedure lang naman mga katropa. Yan. So hanggang sa muli.